Hi, this is Christine, ang inyong mom si Reyna. For today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng animated subscribe button at notification bell sa inyong mga videos. Tulad nito. Madali lang yan, kaya tune in sa aking channel at panoorin ang tutorial video na ito. First ay punta tayo sa YouTube. Tapos mag-search tayo ng green screen subscribe button kasi gagawa nga tayo ng animated na subscribe button para sa inyong mga videos. So ito, click natin to. Tingnan natin to. Ayan. Ayan. So download natin to. Ginagawa ko is i-click mo yung share, copy link. Tapos meron ako ditong apps na nagka-copy ng mga videos and audio, which is the Videoder. So dyan, ilagay lang natin siya dun sa browser na dyan sa taas para ilagay, ma-paste natin yung URL niya. Yan, tapos lalabas yung ayan. Tapos lalabas na yung download links niya. So dun tayo sa video download links. Then start download. Okay. Check natin kung na-save na. For sure na-save na siya. Ayan na po siya. Ngayon, punta na tayo sa kinemaster para dun sa video. Ayan. Kunyari, gagamitin natin ito. So, tingnan natin yan. Para mabilis lang naman. So, ilalagay natin siya dyan. So, edit natin. So, kunyari, dito natin ilalagay yung subscribe button. So, i-click natin yung layer. So, i-click nyo ulit yung media kasi mag-a-add tayo ng another media which is the video. Hanapin nyo na yung downloaded na screen button. Yung, ayan, ito siya. So, kunyari, ayan. So, i-move nyo na lang kung saan nyo gustong side ilalagay yung button. So, for example, dito nyo siya ilalagay kung dyan. Ngayon, naka-highlight naman. I-click nyo yung chroma key. Enable. Then, check. So, check natin ha. Tingnan natin. Play natin. Nag-work na siya. So, pwede natin i-move na. Pwede natin i-move na ganyan. Depende kung saan yung desired na area ng video or saang side. So, yan. Eto na. Ready na ang inyong animated subscribe. At meron pa siyang notification bell button. Okay. Thank you. I hope you learned something today.